So, what's up mga kamedyo-medyo? Welcome na naman sa aking channel, ang Noel Pizana. For this video guys, tutula po ako at ang tula na ito ay para po sa pinakamamahal kong mama. At sa lahat ng mama dyan sa buong mundo, para po ito sa inyong lahat. Okay, so sana magustuhan nyo yung tula na ginagawa ko. Ang Bisaya po ito. Sana suportahan nyo guys. And bago yan, siyempre i-intro muna tayo. Here we go. Like a Hellcat. Like a Hellcat.